Hello mga bata! Kumusta? Ngayon pag-aaralan naman natin ang mga pagtukoy sa mga salitang magkakatugma at talasalitaan o batayang talasalitaang pampaningin. Pagkatapos pag-aralan ang leksyon na ito, ikaw ay naasahang natutukoy ang mga salitang magkakatugma. Kalawa, ikalawa, nababaybay ng wasto ang mga salitang natutuhan sa aralin, batayang talasalitaang pampaningin. Sabihin ng mga nawawalang pantig ang patlang upang mabuo ang pangalan ng larawan. Tukuyin ang magkasintunog na pantig sa hulihan. Ano ang nakikita nyo sa unang larawan? Tama, ilaw. Ikalawang larawan? Tama, dalawa. Ikatlong larawan? Tama, dilaw. Ikaapat na larawan? Tama, isa. Ngayon, ano hmm. Ngayon, nasaan ang magkasintunog na pantig sa ulihan? Tukuyin ang magkasintunog na pantig. Ngayon, nasaan dito ang magkaparehas na tunog sa hulihan? Tama, tama, ilaw at dilaw. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Tama, ito ay isang pamilya. Ngayon, babasahin natin ang isang tula tungkol sa tula na may pinamagatang Ang Aking Pamilya ni Lenore S. Majesdad. Basahin na natin. Tunay ngang masaya ang aming pamilya. Lahat nagmamahalan at nagtutulungan. Puso ni nanay talagang dalisay. Kaagapay si tatay sa gabay at patnubay. Naintindihan nyo ba ang tula? Ngayon, sagutan natin ang mga ilang katanungan. Una, ano ang pinag-uusapan sa tula? A. Ang aking alaga. B. Ang aking pamilya. C. Ang aking kaibigan. Kung ang sagot mo ay letter B, tama ka. Ikalawa, sino ang binanggit sa nabasa mong tula? A. Pamilya. B. Kaibigan. C. Kapitbahay. Kung ang sagot mo ay letter A, tama ka. Ikatlo, kaninong puso ang dalisay? Letter A, ate. Letter B, kuya. Letter C, nanay. Kung ang sagot mo ay letter C, tama ka. Ikaapat, batay sa tula, paano nagiging masaya ang kanilang pamilya? A. Kung may trabaho si tatay. B. Kung may puso sa pamilya. C. Kung nagmamahalan at nagtutulungan. Kung ang sagot mo ay letter C, tama ka. Ngayon, balikan natin ang tula na ating binasa. Tignan natin kung nasaan dito ang mga salitang magkakatugma o salitang magkakaparehas ang nasa hulihan. Nakita nyo na ba? Una, masaya, pamilya. Magkaparehas ba ang nasa hulihan? Tama. Ito ay tinatawag nating magkakatugma. Ikalawa, nagmamahalan, nagtutulungan. Magkaparehas ba ang nasa hulihan? Tama. Ikatlo, nanay, dalisay. Magkaparehas ba ang nasa hulihan? Tama. Kaapat, tatay, patnubay. Magkaparehas ba ang nasa hulihan? Tama. Ikalima, tunay, gabay.
Magkaparehas ba ang nasa hulihan? Tama! Gabay, patnubay. Magkaparehas ba ang nasa hulihan? Tama! Magaling at nasagutan mo ng maayos ang mga naunang gawain. Ngayon naman basahin ang kwento at sagutin ang mga kasunod na tanong. Ang magkapatid. Araw ng Sabado nang maisipan ng magkapatid na sina Roy at Poy na maglaro ng baril-barilan sa loob ng kanilang tahanan. Gustong-gusto nila itong laruin sapagkat pangarap nilang maging isang sundalo. Dahil mabilis nilang natapos ang paggawa ng takdang aralin, agad naman silang pinayagan ng kanilang inay. Salamat inay, sambit ng dalawang bata. Ni? Masayang naglalaro sina Roy at Poy sa isang madilim na bakanteng silid sa kanilang bahay. Habang sila ay naglalaro, may nakita silang isang kandila at posporo sa gilid. Kinuha nila ito at pinaglaruan. Hindi alintana ng hindi alintana ng dalawang bata ang maaaring sakuna na may dudulot nito. Buti na lang ay maagang nakauwi ang kanilang ama na galing sa trabaho at sila ay nakita at pinagsabihan. Punan ng angkop na letra ang kahon upang mabuo ang salita. Una, may malaking espasyo o walang laman. Ano kaya ang tawag natin dyan? Kung ang sagot mo ay bakante, tama ka. Ikalawa, ito ay kung saan ka nakatira at may mga kagamitan. Ano kaya ang sagot dyan? Kung ang sagot mo ay tahanan, tama ka. Ikatlo, ito ay isang hanap buhay kung saan ikaw ay kumikita. Ano kaya ang sagot mo? Kung ang sagot mo ay trabaho, tama ka. Ikaapat, ito ay ikaapat, ito ay ang leksyon na tinuturo ng iyong ikaapat, ito ay ikaapat, ito ay ang leksyon na itinuturo ng iyong guro. Ano kaya ang sagot? Kung ang sagot mo ay aralin, tama ka. Ikalima, ito ay aksidenteng pangyayari o malaking kapinsalaan. Ano kaya ang sagot? Kung ang sagot mo ay sakuna, tama ka. Para mas maunawaan mo ang mga salitang magkatugma at batayang talasalita ang pampaningin, may pagpapaliwanag at mga halimbawa akong inihanda para sa inyo. Ang salitang magkakatugma ay tumutukoy sa mga salitang magkakapareho ang tunog sa huling pantig ng mga salita. Ang tula ay ang, ang tula ay kadalasang may magkakatugmang salita. Ang magkakatugmang salita ay magkakapareho at magkakaibang kahulugan. Magkakatugma. Mga halimbawa, alak, balak, katha, likha, akda, isda, laman, yaman, baga, daga, pulo, gulo. Naintindihan mo ba ang aralin natin tungkol sa magkakatugma? Kung ganon, sabihin ng masayang mukha kung ang pares ng salita ay magkatugma at malungkot na mukha naman kung hindi. Una, bahay, buhay. Masayang mukha o malungkot na mukha? Tama, masayang mukha. Ikalawa, manatili, mahirap. Masayang mukha o malungkot na mukha? Tama, malungkot na mukha dahil hindi sila magkatugma. Ikatlo, ngayon, sitwasyon. Masayang mukha o malungkot na mukha? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama. Ikaapat, panahon, tahanan. Masayang mukha o malungkot na mukha? Kung ang sagot mo ay
Kung ang sagot mo ay malungkot na mukha, tama, kasi hindi sila magkatugma. Ikalima, lagpasan, maiwasan. Lagpasan, ikalima, lagpasan, maiiwasan. Masayang mukha o malungkot na mukha. Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama. Ngayon, sa pagbabaybay ng wasto sa batayang talasalitaan ay mahalagang malaman at maunawaan mo ang tamang pagbigkas at pagsulat ng alpabetong Pilipino. Ang batayang talasalitaang pampaningin ay mga salitang makakatulong sa pagpapalawak ng kaalaman at kasanayan sa pagbasa at pagsulat. Halimbawa, ang, kanilang, bata, dalawa, isang, habang, silang, kapatid. Sabihin ang angkop na salita ang bawat pangungusap. Gamiting gabay ang mga larawang nasa kaliwa. Una, ang blank ay taniman ng mga halaman. Tama, paso. Kalawa, mapait ang ampalaya. Katlo, malansa ang amoy ng isda. Kaapat, ang blank ay maaring gawa ng kahoy o semento. Bahay. Naintindihan mo ba ang aralin natin ngayon? Kung ganon, punan ang patlang ng angkop na salitang katugma ng salita sa kaliwa. Piliin sa kahon ang sagot. Isulat sa iyong sagutang papel. Ikalawa, piliin mo sa tatlong kahon ang salitang may wastong baybay. Gamitin mong gabay ang mga pangungusap. Isulat ang titik ng iyong mga sagot sa sagutang papel. Maraming salamat mga bata. Salamat sa pakikinig. Bye-bye.